Hi guys, welcome sa ating Java Swing Tutorial Series So ang ating pag-usapan ngayon ay ang Grid Bug Layout at siguro maraming nagtatanong sa atin na bakit ito yung uh, ginawan ko ng tutorial kasi ang hirap ng Grid Bug Layout para sa mga bago pa lang yung Grid Bug Layout ay halos similar sa isang Grid Bug Layout so kung dito makikita yung purpose kung bakit ito yung ginamit ko no kung gusto nyo pagandahin nyo yung ah uh, graphical user interface nyo pwede namang gayong gagamit nito so grid bag layout so ito yung uh, project natin sample then click finish so ito so yung grid bag layout ay okay, merong column at saka merong uh, rows pero hindi sila pwede, uh, hindi sila tulad ng grid bag layout uh, grid layout na Uh, parehas yung column at saka rows ng size nila so ito hindi ko na uh, papatagalin, gawa tayo ng frame papakita ko sa inyo yung properties ng isang uh, grid isang grid bag layout layout oh. okay click finish then Next, uh, gagawa tayo ng dito sa g natin, container, set layout sa mga bago na hindi nakaintindi dito. So, uh, puntahan niyo yung mga previous na series. Okay, dahil tinu tinuro ko ito. Then, border layout, set grid bag layout, then click. Okay, so yung click, i-click natin ito, makikita natin yung grid bag layout properties. Merong column, merong row, so pwede nating i-drawing by pixel pixel so hindi na natin ah uh, dahil kung ito lang gagawin natin magdo-drawing tayo na kung saan mga location ay exact eksakto ay hindi tayo okay di doon lang tayo sa uh, absolute um layout so or sa um free design or sa grid layout. So dito, gagawa natin ng background yung contain pin sa ating J-frame. So dito, add tayo ng um, palette, then panel. Then nasa ilalim na ito nung grid bag layout kasi tana, tingnan natin sa ibaba ng properties, meron ng layout. So yung panel 1, meron ng layout na x-axis, grid x-axis, grid y-axis, then grid width ganyan, field uh, padding so hindi na ta tayo uh, discuss yan kasi matagalan tayo, then right click natin uh, set layout uh, ano yung controls then label, then ito, so mag tayo ng uh, grid width change it to relative so relative sa zero sa relative sa grade grade x axis oh so, dito lalagyan natin ng zero then zero then enter then punta tayo sa label so gayahin lang natin yung panel then change yung one Gaw gawin natin na uh, relative then ito zero enter then zero enter so ito na yung ating layout. So, nasa center lahat. So, nag nagsama sila kasi na, na drawing sila sa axis nila na 0 then 0 yung um axis nila. So, nasa sin, sa center sila. Kasi zero yung axis nila eh, y y and x. So dito ipipild natin sila sa both sides. Okay, dito at dito so ma mapuno niya yung corner then dito i fill wood okay hindi pa rin then i change natin ito properties punta tayo sa properties then punta tayo dito sa icon then icon then okay wala tayong images. So, pwede tayo magdagdag pero hindi na ito nung dating uh, NetBeans 8.2. So, ito ay Net Java build with Maven. So, dito tayo sa ating documents. Lagyan natin ng picture para background sa ating login form. Dito tayo sa downloads, then copy. Copy ito. Then, punta tayo sa documents, then dito sa NetBeans project then grid bug layout source, main java so dito gawa tayo ng isang folder resource source resources then enter gawa tayo ng isang folder images so yung resource ay marami pwedeng um, query query file dito pwedeng picture so dito sa ating resource pwedeng maraming classic classing uh, file merong May, file merong sql or marami pa excel or ano icon so yan lang so dito lagyan na natin ng icon ng yung level kasi nagawa na natin ng other sources ito so build by maven bento okay ito yung background na ating gagawan then dito balik balik tayo sa design click then balik tayo sa label then properties punta tayo sa icon okay hindi pa na edit yung icon then images click natin images then login then okay close okay hindi natin makita kasi uh, natakpan natakpan ng panel then ating set ofak oh, na lang para visible then right click natin itong label then edit text then backspace enter then ating liliitan oh, hindi mali hindi liliit dahil fixed size yan ng picture so right click natin to click then right click properties then code sa ating gframe, then close then pwede na nating uh, liitan then dito click tayo sa panel then click tayo sa j label then dito ligyan natin ng user name okay then dito sa ating password id text password sa mga nagsubaybay dito na gustong maka training uh, hintayin nyo lang manamatapos yung uh, fundamentals ng series ko So I hope this month mag-end na tayo. Ah, uh, mag-start na tayo after uh, next month sa so dito. No password field. Ah, uh, password field. Para masimula natin yung ah uh, training free. Okay. Then ito. Then button tayo. Okay. Then button tayo. Then, liitan pa natin. Okay, then, edit text. Log in or enter. Okay. ah uh, enter. Okay, kung edit text, then close. Uh, okay. Lakihan natin Ito yung uh, UI natin o graphical user interface. Sa so, dito, gawa tayo ng isang main class. Then, um, main class. Then, click finish. Then, gawa tayo ng main method, PSVM. Then, dito gawa tayo ng try para yung fix na design natin ay... Um, Uh, makikita natin hindi hindi sila gagawa ng exception except eh, exception then e this is the uh, fair parents of all exception okay then print stack trace then dito gawa tayo ng UI Manager, Manager, Indonesia Updated, tulad ng isang, um, noon Get, Asset, Look and Feel, ito. The next is um, UI Get ah uh, okay ah uh, no get dito pala get um cross platform install lock and fields okay lock and field defaults ah uh, pasensya na guys kasi ah uh, Auxiliary Ano ba Cross-platform Installed Look and Feel UI Defaults Ah, ito Ito ba? System Look and Feel Class Okay, ito So, ito yung uh, i-call natin para yung default ng Windows ay yung yung Windows na graphical user interface yun yung gagayahin niya. then uh, G frame yung is okay G frame grid bang layout for example that is F frame or frame equals new object of G frame grid bang layout okay then object then frame frame then set visible para ma kikita natin. Then, right click. Then, run. Select main class. Then, select main class. Okay. Ito. Ano kaya yung output? O, ito yung ating login form. Okay. So, admin. For example, admin. Sa so, enter, wala pa yung uh, uh, command nya. So, mga next next pasigoro yung um yung uh, action listener na topic sa GUI so it, ito yung uh, example ng grid bag layout so advantage kung gusto nating uh, lagyan ng background yung yung user interface natin yung content uh, yung content pane Okay, so maraming salamat. Sana mag-subscribe kayo at i-like nyo yung videos na ito at saka i-hit ninyo yung, uh, yung notification bell para updated kayo sa mga araw-araw na uploads ko. Salamat. So see you next video. Bye bye.